tayo na punta tayo Springbank Park. 'Yan, ito ay madadaanan pag pumunta tayo sa Springbank Park itong simbahan na ito. At nandito na nga kami Uh, at hindi na kami sumasakay kasi malapit lang ito sa aming tinitirhan Ayan si Renzo yan, hindi talaga humihiwalay yan Parang buntot ko na yan na kahit sana ako pumunta ay kasunod ko yan At naaaliw din siya na mamasyal At na-appreciate din niya ang mga magaganda at makukulay na mga bulaklak dito Na makikita lang pag nag-start ang spring, summer, at hanggang sa fall season. Ayan, uh, Pahinga-pahinga din yan si Renzo at kami ay talagang kahit na medyo mainit ay talagang nagsasaya sa pagpamamasyal dito sa lugar na ito. Ayan, gustong-gusto niyang humiga sa mga damuhan kasi malinis yan. Talagang Uh, well maintained at napakalinis ang lugar na ito bukod sa napakaganda pa ng mga bulaklak tuwing ganitong panahon ayan talagang ang mga ano dito sa Canada ay well maintained ang mga parke lalo na dito sa amin. Itong Springbank Park ay ito yung pinakamalaking uh, parke dito sa London, Ontario na dinadayo ng mga taga-ibang lugar ng Canada. Pinupuntahan talaga nila yan dahil meron pang ano dito parang storybook garden na pwedeng pumasok na konting bayad lang na parang uh, nandun lahat ang mga playground na pwede silang maglaro. Ayan. Kalahati lang ito o wala pang one-fourth yung aming inikutan. Ayan nga, may mga batang naglalaro ngayon kahit ordinaryo na araw. Ayan. Ka uh, kahit sa ang corner, may pwedeng place na paglaruan ng mga bata. At isa pa, ito yung malaking parking na pwede nating dalhin ng ating pamilya para mag -picknick. May mga table na um, nakaano yan kahit saan. May mga opuan. Kaya napakaganda lalo na kung mag-retire ka. Dito ka lang maglakad-lakad at uh, uh, manood ng mga kabataan. Ayan yung uh, mga palaruan. Ordinaryo na uh, uh, oras neto. Kaya uh, talagang uh, kahit na... Uh, hindi siya special day. Ay mga mga uh, bata at mga matatanda na sinasamahan yung kanilang mga anak para maglaro dito sa palaruan. Ayan, at ito ay may mga, ayan, uh, upo upo kami ni Renzo. Kaya lang ang hirap mag-swing kapag may kasama kang far baby. Ayan, enjoy, enjoy. Pero takot si Renzo dyan. O, oh, ba diba? Kaya, pasyal, pasyal kami. Ito yung katabi ng parke na yan. Man, napakalaking parang uh, river bank park. Ayan, may mga tao dyan. Uh, may mga ginagawa sila. Uh, siguro tinetesting yung Uh, concentration ng tubig na dumadaan dyan or hindi ko namin alam kung anong ginagawa nila dyan mayroon silang iniinspeksyon ayan si Renzo ay nagmamarites sa kanila at uh, napakaganda ang uh, river park kaya sinabing uh, river park kasi katabi nito ang napakalaking uh, uh, parang ano ng ano daluyan ng tubig na napakahaba. Ayan, dati noon may mga boat yan na, uh, na ano, dumadaan dyan. Ayan si Renzo, so, nag enjoy din ang kanyang mga uh, classmate dito sa ano. Ang dami kasing nag, uh, na, namamasyal na mga matatanda na rin na may mga far babies. At tuwang-tuwa sila na mamasyal dito. Ayan na nga, parang may na-inspection sila. Tinitingnan siguro kung uh, ano yung mga nandyan, mga concentration ng tubig, kung uh, may mga uh, pwede bang buhayin ng mga uh, isda dyan. Kasi minsan may mga nag-ano dyan, uh, namamangka at namimingwit. So tinitingnan nila kung pwede yung mga isda na uh, bing at siguro kung pwedeng kainin, hindi ko alam. Uh, yan, nandyan sila. Ito yung uh, may tulay yan daanan ng tubig. Ayan. Kaya uh, maganda talaga rito. Uupo-upo ka lang sa gilid ng mga ano na yan, At makikita mo itong mga wild ducks at saka marami din mga wild geese nandito rin yung mga marami mga squirrels, mga ganyan. Uh, minsan nakakita kami ni Renzo ng raccoon. Uh, usually, ang mga raccoons ay lumalabas lang ng gabi. Pero, uh, is uh, yung ano na, na timing namin na may nakita talaga akong raccoon. At ganun pala sila ka, pero sila ay nakakaano hindi pwedeng uh, palapitin ang aso ayan nag uh, uh sasaya ang mga ibon na habing, habang summer time hindi ko lang alam kung saan sila nagtatago pag winter time pero uh, tinetake advantage din nila ayan ang mga summertime time na ganito o oh, di ba sila ay talagang nagsasaya. Ayan. Ang cute-cute nila. Iba't ibang kulay. Napakaganda ang kulay ng wild ducks dito. At alam nyo ba na hindi pwedeng manghuli or uh, saktan yung mga hayop na yan dito kasi protected yan ng government. Hindi pwedeng nga uh, manguha or manghuli tayo ng mga ganyang ano. At iyon nga, tuloy-tuloy ang pag uh, Uh, kung ano yung ginagawa ng mga uh, ano jaan, Pag nakasuot sila ng mga ganyan, ibig sabihin sila ay uh, mga empleyado na nagme maintain dito. At ayan na nga, dahil napagod na raw yung aking mga kasama sa paglalakad. Ayan, gusto nang umuwi ni Ate Roselle at ni Renzo. nag na sila pa uwi. So have a nice day everyone and thank you for watching!